Imagine niyo ano yung start nitong space na to? And ready na ba kayo? Yes! Kinakabahan ako! 1, 2, 3, open your eyes. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang budget makeover. Ang makeover natin is itong 18 square M studio unit na to and ang owner is, alika dito, Joy! Hi! Hello! So, ano ba tong space na to? So, it's a studio type and right now, brother ko na stay. Pero, there are times na nag-visit yung parents ko. So, very, parang family unit yeah, na ganyan. Parang multi-use na space Yes. for your family. Yeah, for- Kung titignan nyo, ang daming gamit kasi ginawa nilang Storage! So ngayon, papalitan na natin yung function nito. Hindi na siya dapat storage space, dapat something na magagamit and may enjoy na nung family nyo. So sige, functionality-wise, ano bang need ng family nyo dito? Space for at least 3 person. Okay, mostly one, pero Pero, yung pwedeng... pwedeng may something may na... something na ilagay. 18 square M, tatlo matutulog. Ayan na, I'm so excited. And simulan na natin to, makeover na to. Yay! First day dito sa makeover natin, pero kain mo na sila. Kasi aga ko eh. Grabe, lumiit siya. Pinatanggal ko na lahat ng gamit. Ayan na. 51? Hindi, 50 na. Kailangan natin 51. Ito. Ito ba 51? na to, ayan na yung wallpaper natin dito. Patingin nga, patingin nga. Cute. Another naman sa function ulit is Kailangan ng storage. additional storage tayo dito. So, storage for shoes, gano'n. Closet. Kasi yung Closet. closet nila existing. Medyo Oo. nag-fall apart na siya. Yeah. Next night, kailangan natin palitan. Palitan. Tapos yung kitchen nila, kailangan natin i-fix kasi parang medyo raw. Kung ano yung pwede natin Oo. magawang paraan dito sa kitchen para mas maging functional, Functional. madagdagan pa ng storage. Storage. Mas masarap magluto. Yeah. So basically, itong kitchen, gamit talaga. Nagluluto Gamit, talaga. nagluluto. Hindi siya display lang. Hindi siya display. Gamit na gamit. So, dito sa kitchen, papalagyan ko ng divider na ganyan. Dahil aabot yung bed natin dito para iwas talsek. Ayan na! White na yung kitchen cabinet natin. Binubuo na nila yung wardrobe cabinet natin para dito. Wow! Kitchen Island! Let's go! Ayan na yung wallpaper natin. Color ng walls. Ayan yung kitchen. Tapos yung panel. And the table. Yung tabletop na yan, somewhere yan here. Gulo. And then, parang Japanese style. Gano'n. Ano ba yung gusto nyong punches of color para may aliveness na nagagawa? Siguro something like green, blue. Mga ganon. Yung medyo Oo. nature. Nature, oo. Okay. So, Japandi, nature na accent colors, ganyan. Tapos, something na very relaxing. Relaxing. Hindi mo papasok mo dito. Pasok. Oo. Pwede ka magpahinga. Pahinga, kalmado. Kalmado. Share ko lang yung design para dito sa space. Ito yung plano natin para dito sa entrance natin. Ito pa rin natin ilalagay yung closet nila dahil yan yung malaking hallway. Diyan natin ilalagay yung kama sa wall na yan para mas maluwag tignan. Tapos maglalagay tayo ng wall panel dyan sa side ng bed. And then, dito naman sa may view, maglalagay tayo ng hanging table. Dito yung TV, additional storage. Ito yung magiging kitchen natin. Paint natin yung ibabaw ng white, yung baba is parang greenish brown. Dito, extension kasi ito ng kitchen, maglalagay tayo ng island and mga shelves. Tapos may accent wall tayo ng greenish brown na kakulay nung sa kitchen para medyo nag-uusap yung dalawang side na yon. In terms naman kung kunwari sa mga artwork, sa ganyan, meron ba kayong preference na look? Siguro mga common English. Ganon. Yung basically staycation Staycation, vibe. yeah, gano'n. Yun yung gusto niyo dito. And ang budget for everything is 85,000 pesos. Tignan natin kung paano natin i-achieve yung vision ng family niya para dito sa unit na to. And excited na. Yeah, excited na ako. Gusto ko na itong mabago. Talagang all in. Oo, lahat ano na, nakita na niya. So, okay, deserve na niya ang makeover, ganon. Ito. Final day! Ayan na yung kaguluhan dito. Sikip na naman natin. Ayan na. Gulo nga.
Meron tayong tatlong frame dyan. Hello. So, baba ang konti. Okay na tayo. Ang bilis kausap. Then, magkakapit din tayo ng mga wall light. As usual. May favorite. Siyempre, kailangan. Trademark yan. Oh. Wala ko naman nagkakaroon. Of course. Ba't may muni-muni? Yun po. Nandito tayo, pabalita. Reporting, Arnel. Ito na yung mga pinaprint natin na artwork dito. Marami-rami tayong frames dito. Para itong sunod-sunod na images. Yan. Ito. Yung ba yung magandang ito? Ayan. Kaya ako excited dito kasi ginawa ko lang ito. For the other artwork, ito mga nakuha kong print. Ang ganda. Mukhang koi. So, ewan ko, may magic ko siya as a fish tank. Diba? Nagsasalita ako, nag-drill siya talaga. Tapos, ayan, ito. Mga geometric lang and random. Yung mga sapato. Yung mga pwedeng pahiga tsaka patayo para may option tayo kung ano yung ayos nila. O, sige na, mag-ingay na kayo. Let's go! Meron din tayong biniling mga Tesla. Paano ito gumagana? Gusto ko makatulong, di ko naman alam paano to. Pero rin na bola. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Tingin mo. Kaya mo, gusto ko yung napapagod sila eh. Ikaw, marami na palang kaming top 2. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Finally, tapos na natin tong 18 Square and Bold Japandi Makeover. And I'm so excited na i-share sa inyo. Kaya, halika na, tour ko na kayo. Pagpasok yun ng door dito sa blank wall na to, naglagay ako nitong parang frame para ito yung una mo makikita para alam mo na yung ma-expect mo dun sa kabila. May ganung feel. Siyempre, dahil blank space to, narrow, gusto ko pa rin siya maging functional. Kaya naglagay tayo nitong madaming hooks para marami silang pwedeng ilagay. Dito naman sa side na to, naglagay lang tayo dito ng mirror. Actually, nandito yung breaker natin. Tinakpan natin siya. Pero huwag kayong magdidrill sa may breaker ha. Hindi pwede yon. So, naglagay lang tayo dito ng hook and naglagay tayo dito ng shelf para additional function dito sa mini foyer area nila. Diba? Ang daming storage dito sa maliit na space na to. Pinalitan natin yung closet nila. Nandito na rin nakalagay yung closet before na brown pero sira na siya. Tsaka syempre ang dark ba yung closet, matangkad siya ganyan. So gusto ko ng white lang siya para hindi siya masikip tignan. Pinalitan din pala natin yung ilaw natin dito sa foyer kasi bulb lang siya initially. So naglagay lang tayo ng cute na light para meron din tayong vibe dito. Tapos, naglagay ako dito ng extension ng kitchen natin kasi ang liit ng kitchen natin. Tapos, iniba natin yung layout na wala yung parang mini island nila dito. So, gusto ko maglagay dito ng rolling island para pwede nilang iusog, dalhin nila doon kung gagamitin nila. Pero, dito yung pinaka-main na pwesto niya. Additional storage siya. Ang dami niyang malalagay. Tapos, naglagay rin tayo dito ng shelf. Kasi yun yung kulang dito. Kulang ng mga storage, ng mga shelves, ng kung ano-anong mga lalagyan. So, gusto ko i-maximize pati yung wall space nila. Siyempre, dahil gusto ko ng mga vibe ganyan, hindi pwedeng walang mga palighting dito. So, naglagay tayo dito ng wall light. Kasi nadidiliman ako sa corner, tas ayan, ang perfect niya dito. Hindi siya storbo kahit na usog-usog natin yung island. Dito naman sa likod ng shelf natin is naglagay ako nitong accent wall na to. Dahil gusto kong visually, medyo ma-separate tong kitchen extension na to. And ang ginamit nating color is parang medium brown na medyo greenish na brown na yun din yung color ng lower cabinet sa kitchen natin para nag-uusap sila. And speaking of kitchen, so ito na yung ginawa natin dito sa kitchen natin. So ni-repair lang natin siya, finix natin siya, pinaint natin siya ng all white yung taas para very fresh lang,
maaliwalas, ganyan. Naglagay tayo dito ng sticker tiles na white. And dito naman sa bottom, ito yung sinasabi kong ka-color nung accent wall natin doon para nag-uusap yung dalawang space, yung extension, tsaka ito. So ko lang na yung kitchen, mas maging very fresh, mas masarap magluto. Dito naman sa kabilang wall, dito natin nilagay yung TV nila. Actually, nandito na naman siya before, pero iliba natin yung overall vibe nito. Ito yung hinanap ko talaga kasi yun nga yung request nila. Gusto nila ng additional storage pa dito. Ang lalalim nitong mga drawers na to. Tapos, dito natin nga pinatong yung TV niya. Naglagay din tayo dito ng mirror. Para, well, yun naman, gusto ko naglalagay ng mirror sa space, tsaka syempre very functional siya. Like, sinama ko siya dun sa set ng gallery wall kasi ito yung plain wall natin. Gusto ko magkaroon ng gallery feel. Nandyan yung clock, tapos yung mga nilagay natin is yung parang mga nature lang dahil yung gusto nila yung very fresh lang. Syempre, meron tayong pa-lamp na sobrang cute. I super love this lamp. And dito naman, so dito ko nilagay yung dining space nila kasi nandyan yung magandang view. So parang ako, ano yung pwede natin ilagay dito para ma-maximize tong view nila na to. So, ito yung ginawa natin. Nag-mount lang tayo dito ng tabletop dito sa space na to. Imagine ko yung pwede silang magmuni-muni dito, titingin-tingin ka sa view. Di ba parang at least na maximize tong space kahit na small space siya. Like gamitin natin ng lahat ng sulok niya, yung pinaka-best na pwede nating magawa. Sabi nila ang gusto nilang accent color dito is green and konting blue. So, yun yung ginawa nating accent color dito sa lahat. And obviously, ayan, color green yung chair na pinili natin. Yung very simple lang, very magaan lang, madali nilang ilipat-lipat. Tapos, dito sa poste na to, nagay lang ako ng simple na wallpaper sticker na palm leaves na pattern. Pero parang ano lang siya, semi-geometric feel lang. Naglagay rin tayo dito ng black outlines. Ayan. Pinili lang natin is very neutral color na terno rin sa color na pinaint natin sa wall. Tapos sa ceiling, nagpaint lang tayo dito ng parang neutral color na may slight na hint na green. And naglagay din tayo nito. Pinalitan natin yung ilaw nila kasi, well, bukilya lang siya before. Naglagay tayo ng parang may ganun, may Japandi feel na simple lang. Kasi yung space, di ba, very maliit lang. So ayoko na ng like over the top pa yung ilaw natin. So gusto ko ng geometric, simple, pero meron pa rin dating. Isa sa pinaka-request nila is magkaroon ng sleeping area for 3. Kasi normally ngayon, yung brother niya yung natutulog dito, pero laging umuwi dito sa Manila yung parents nila. So dito sila nagsistay, pero bumili tayo ng bed na meron pull-out ng single para very comfy sila. Kahit tatlo sila dito, nandito yung parents niya, nandito yung brother niya natutulog. And para ma-highlight tong bed, visually ma-separate yung bed, naglagay tayo dito ng fluted panel na parang walnut brown para terno siya dun sa TV cabinet natin, yung storage natin dun. Tas nandun pa rin yung Japandi feel pero mas bold, mas rich yung color, ganyan. And hinighlight natin tong blank wall na to. Naglagay tayo ng 3 artwork na ganyan. Magkakadugtong yung image na yan para visually nafe-feel niya yung space pero malinis pang tignan kasi isang klaseng image lang siya. And itong bedding pala natin is green pa din. Talagang kinareer ko yung pagka-green ito. Kinareer ko na very relaxing feel yung color na gusto nila. One last thing is naglagay tayo ng mga accent light dito sa corner kasi nakaka-chill ng vibe. So talagang magiging staycation feel itong studio unit nila. So, ito na yung naging makeover natin dito sa 18 square M space na to. As in, sobrang happy ko dun sa overall result niya, dun sa look niya, na na-achieve natin lahat ng request nila, na-achieve natin lahat ng additional storage, na-achieve natin na magkaroon sila ng sleeping space para sa 3. Tapos, meron pa tayong eating workspace doon na nakaharap sa bintana. Yung kitchen natin, very maganda na, decent na yung itsura. Yung overall vibe, yung feel ng space, di ba sabi nila gusto nila ng relaxing, ng very cozy. Talagang makakapagpahinga sila dito, yung makaka-chill-chill sila dito as a family. And feeling ko, eto na nga yun. Eto na yung space na yun. And sa totoo lang, lahat ng furniture dito is kasama sa makeover, binili natin siya lahat. And speaking of pagbibili, i-compute pa natin yung final and total budget natin dito. Pero i-flash ko na lang siya dito. So, sobrang excited na ako makita nila tong space na to. And actually,
ang i-reveal na natin is si Joy and yung mommy niya kasi sakto nandito sila ngayon sa Manila. Kaya ayun, I'm so excited na i-reveal na to. And hopefully, magustuhan din nila tong ginawa natin dito sa unit nila. Kaya, let's go! Dali lang, Wait sadali lang, lang. mami. Wait Okay. lang. Hawakan ko kayo, sige. Dali lang po. Wait, stop muna. Pikit lang, walang didilat. Naalala niyo ba ano yung itsura nitong space? Oo. Tandang-tanda niyo. Daming pinagdaanan itong unit na to. Imagine niyo ano yung start nitong space na to. And ready na ba kayo? Yes! Kinakabahan ako! 1, 2, 3, open your eyes. Wow! Oh my God! Oh my God! Ito na nag-exceed siya sa expectation. Sige, explore tayo. Oh my explore God! tayo. Parang feeling ko Airbnb. dating. As in talagang totally na-transform. Tapos, tingnan mo, ito, lalagyan ng hat sabi mo. Ay, oo nga! Oh. Perfect! Diba? Tapos, additional storage. Storage. Sobrang dami, ganyan. Ayan! Ayan yung request niya. Lagyan niya Lahat. Hindi pwede niya ilagay dito, ganyan. Oo. Ang ganda! Oh my God! Yan na pa, mami. Wala na siyang kasabi. In Bicol ba? Ano? Sige nga. Okay, Huwag kayo nun. Huwag kayo nun. Huwag kayo nun. Yung dati. O, di ba expect yung ano namin, di ba? Yung dati parang, bakit ba to? At least ngayon, pag pagod, pag uwi mo. Real life pa. Ay, parang kung may pera ka, bilhin ko sa Bicol din. Sabi ko din, naku, malayo na yun. Ayan, o, sige, upo po tayo. So, pull out siya. Pull out. As in, sobrang bilis niya natakin. As in, mahatapakan siya ng ganyan. Ay, wait! Ano natin? Sadali. Hindi ko pa nga ito nakikita. Sa totoo lang eh. Oh! Ayan yung ano natin. Very Ganda. cozy vibes. So, kayo po, mami, anong favorite niyo? Lahat. Higaan. Talagang yan yung nilook forward nila. Comfortable na higaan. Ito po ba yung na-expect niyo? Hindi na makapagsalita si Mama. Speechless si mother. Oh, Basta, importante happy. Happy na Happy. Happy customer. Thank you, Miss El. Joanne. Sobrang talaga nag-exceed. Actually, iba nga yung nag-picture ko. May ganda sa ako ni Miss El. Kasi di ba parang ang gulo nung ano, yung gusto ko. Nakuha naman natin. Nakuha naman. Yes. Sobra pa nga. Yay! I'm so happy na may enjoy niyo po to. Pag nasa Manila kayo, may enjoy ng buong family nila tong unit. Yay! Success! Happy sila! Happy Yes! mommy! Smart Life Store! Thank you! Thank you! Ano yung mama? Hindi na makapagsalita.